Yun ang manipulgay sa asin na imalo na kinamata. Makam sa tunawa na asin ba kalalaw ko kita nagtaysa humbo. Kome na akan na selfie ko na isa humbo nga si. Asin dito kami kayo, asin na mama ako na isa humbo na mama ako na si papunting na maya pa ko na lagi. Yun ang manipulgay kami ako. Malam, Padasari emergency.